ab roller. Ano yun? Baka niyo paggamit no? Ab roller mo. Gawas ba ka itong abs? Ani ko yun na niyo. Welcome to my channel everyone. It's Coffee Mama here. Hello mga moshi, mga besh. Hello, it's me, Dennis the Menace. It's the ab roller. Yes, So, yes, ab ab roller. Ano yun? Baka roller. niyo paggamit no? Ab roller mo. Gawas ba ka itong abs? Ani ko yun na niyo. Is it like this? No. So, she'll show you later yeah. when I'm having my dinner. Do you? Yeah. I think. So, ang yun na niyo ni siya. Gawas ka itong abs ni darling. La la. Yeah. Stay tuned. Yeah. So, simulan na natin. Gamitin na natin yung ab roller natin. So, ganito to siya gamitin pala. Akala ko, yan no, i-roll mo sa abs mo, hindi pala. So, honestly, ang hirap gamitin. Before ko siya ito ginamit ngayon, pagdating to kahapon, nag-research muna ako kasi kung mali yung position mo, possible yung back mo magkaroon ng injury. By the way, itong abs roller na to is maganda sa arms and abs at saka back. So, at first, parang hindi ko talaga kaya i-roll siya. So, yung technique ko, yung paa ko nasa sa sofa para kung sakali pwede ako makapag doon, yung parang naka-touch yung paa ko ba sa sofa. At saka yung carpet ko, yung parang stopper. Kasi pag walang stopper, baka madiretso ako sa sahig. Yan ang technique pag first timer. So, I hope this toy will make some more changes or ma-form yung abs ko. Kasi I used to do the Chloe Ting abs challenge. So, parang gusto kong i-upgrade or mag-level up. So, I tried this one kasi nakita ko to sa sa YouTube. At saka isang kaibigan ko din nagsasabi na maganda daw. So, why not? So, this is my first day to use this. So, I'm planning to do this every day. At least 15 minutes for 1 month. Tingnan natin kung may result ba. So, good luck to me, guys. So, ganito lang. Up and down until 15 minutes. So, when you get used of it, pwede mo na i-remove yung stopper para more stretching or extended yung arms mo para mas maganda yung result, yung effect sa abs mo at saka arms and back. So that's it mga momshes, mga besh, mga kawaii. Thank you for watching. Hope you enjoy and please do subscribe and ring the bell button. Thank you.